Flash report, mga tugang hali po dyan sa luwas. DCGB Flash Report. May sarupong personang o kaya may nangyaring pambabadil. Ngunya na agad yan po sa Ginobatan Albay. DCGB Flash Report. Maraming tada po ang follow-up report ka ni Jimmy. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi, may pinagkakaabalahan. Kunya na may napagkaaga, buminulaga ang informasyon digdi sa sur na party ka na Ginobatan na may binadil mga lapas 5 o'clock na sumago, Bibi. Sa sitio Managay, Barangay Mauraro. Going Hubiliar ini, Bibi, ang lugar ka na pinangyarihan and as of now, on follow-up na mga membros ka na Ginobatan na PNP sa veracity ka na pambabadil na ini, Bibi. And mismo pinag-confirm ini ni Chief of Police Abel Arabijo. Pwede kulang pa siya. Actualmente, naghahalat pa siya ka na bilog na detalye dahil nasa luwas paan sa iyang mga pag-iriba. Sa panatos na pag-ingawa ka na DCGB News na kontak niya to saro sa investigador. Actually, nasa nakantos na sila duman sa area pero pinag-evacuar na nila itong nabadil, pinagkabiktimaan itong pagbabalil. Nasa hospital ining kauro niya itong polis sa mga oras na ni. Aramo niya to ang initial na informasyon na makukuha niya to sa polis. Later na panggiton, ayaw nini sa hospital sa mga oras na ni. Yes, so... Jim. Bako malinig tayo ng Jim. Oo. Pero anong sabi ni Chief of Police tabi, Jim? Paki-ko na lang, paki-ulit? Wala paki, Chief, sa field pa, gapos at sayang mga pagkirima. Ining police na nag-inot na nag-respond, gari mobile nag-pasiring naman sa area. Gari kasabay siya naman sa nalulunadan ng subiktima. Ganda na din eh. Ano? Tama, walang pangatama. Ganda na. Supigatra mong na ospital? Ganda na, babalik na. Pakiklarify na tabi, Jimmy, si Seso Nagadan? Arin na Nagadan? So pangaran na itapaso. Iyo, arin sa Nagadan tabi? Subiktim. Okay. I-try ko gina. Tanganing pasiguro kita. I-try ko gina panano. Sabay ini. Nasa pag-follow up man. Iba man sa hospital na police. Okay. Madali lang ha. Klaroon ta lang Arin sa Nagadan, boda arin sa nasa hospital? Linawan niya to. May nakamotor. Dahil masabutan kung pasakat ini sa Mauraro o pababa sa Ginobatan. Alas 5. May kasugno dahil ni na babae. Pagkatapos, may diklong ang lugar alas 5 maaga. Kulang man kiharong. Basta na sanang may tuminagaya duman. May tama din pala. Nakanto sa Karaman kan Police natural nag-responde. Okay. Ipinag-iba ko rin lunad kayo. Dahil ko masabutan kung linunadan sa mobile. And so, pag-ingawan niya ito na makuha ng informasyon, nakuha niya ito sa numero kan polis na kaya na sa ospital nagdarakaning biktima. Asin, ang sabi ka na investigador na nag-follow up sabay duman sa mobile, na itong binadil. Okay. So, ang binadil, Jim, itama bang pagkasabot kasi mo? Ang binadil, so nagmumotor? Nagmumotor. Na may kasunod na babae? Na may kasugnong babae. Okay. So, ito ang binadil, arin duman so dinara sa ospital nagadana. Sa babae o sa lalaki? Babae din tama. Lalaki ang may tama. So, lalaki ang may tama, no? Ang dinara sa ospital. Susog duman sa confirmation ni Chief of Police na kauron mo. Bago si Chief of Police, investigator ini, yun, kung na siya nag-follow up o naghatod sa
sa ospital kan biktima. I see. Okay, okay. So lalaki na nagmumotor, yun may gadan. Pero ang ganagadan, pero sa babae, dahil tama hanggang Wala sa man niya. tama. Sa roman sa may tama. Sa lalaki sa ang tama, walang panga. Oo. Aligado, caliber 45 ang Oh gamit. my God. O yan, ang description kan lalaki, although may pangaran na kita di ko din dahil luluwas ko na Iyo. ali sa official kan police, Opo. ay tipo police. Correct, correct. Oo. Naka pantalon pang babae din pang militar. Oo. Nakasulog ki pang militar. Namado. Okay. Sa baba pantalon. Okay. Sa baba. Pwedeng posibleng patig, di ba? Tama? Possibly, pati ba sa pang militar? Okay. Okay. So, ang sabi kan police, pabalik na so, sabi na so, biktima gada na. Oh, okay. Yung confirmation gada na. Oh, di mi na-mention pa kung perambon ng buminadil o Wala pa. Day Blanco, patay pa. Iba man so nag-iimbestigan. Iba man itong sunod na sa ospital. Iyo. So basta pag minagi duman sa lugar na ito, itong nagbumotor budas may kasunod siyang babae, bigla na sana may tuminambara na buminadil sa duman sa lalaki. Binadil, bibi. Hanggang sa darahon siya sa ospital, pero susog duman sa kauron mo, nag-expire din sa ospital. Dahil na nga nila nakalahok sa ospital. Ayun. Okay, so talagang lahod so tama, no? Sila, Ang biktima nakasulog ni pang militar sa baba. Pero dahil paaram kung civilian siya o militar talaga. dahil sa pa maintindihan sagot sa mga oras na yun. Taon-taon Okay. kami, bibi, Oo. na baka makabalik na sa mga pulis. So nag-follow up naman sa area. Oo. Magpa na niya to ang development. Asin na baka pwede ka ng pangalana. Pangyayari, ano? At doon mga biktima, bibi. Okay. 48 So, anyos. Jim, so babae hain na tabi. Dahil ko para. Oo. Although, para. nasa safe man ito. Tawara man palang kitama so kasunod na babae. Kaya sa kwan ito, nasa custody, nasa kwan ito, nasa police. Posible, na natural, ma-report ito. Okay. Okay. So, yan tabi bibitaw-taw na pangan. Jimmy na salita. DCGB News. DCG. DCGB Flash Report. Salamat, Jimmy. Exclusive.